po ang aking posisyon bilang affirmative na at patutunayan po natin ito nga na ang mga rebulto, larawan, inanyuan ay sinasamba po ng mga Katoliko. Yan po ang ating patutunayan at titibigin po natin ang depensa ng ating kalaban. So, muli ating pinaanyayahan maging sa lahat na po, ito po'y usapin lang, talakayan lang, walang personalan. God bless po, yun lang pa. Bro, pwede mo bang i-preview kahit konti yung CJ? Okay. Ano yan? Sige, at saka saan kayo? Parang ganun. Tama po. Okay. Ang CJ Celeste po. CJ Celeste, Church of Jesus Christ, the Lord and Savior. So yan po yung ating sinasamahan na pawang idinagdag po sa iglesyang itinayo ng Panginoon. Bagamat kalat ay merong isang aral at ang aral nga ay ayon lang po doon sa pananahan sa aral ni Kristo. Okay. So that is CJCLS. Actually nakilala ko si Brother Eric mga dyan sa ating live kasi meron ata silang debate ni Bro Fernando Camacho at lagi silang parang nagwo-wall ba, parang gano'n. Pero first time ko itong ma-cater yung debate. So nagpapasalamat talaga ako kay Brother Eric or Pastor or ano kayo. So maraming salamat sa pagtitiwala din. At syempre maraming nag-aabang kung paano ba makipag-debate si Brother Eric Villanueva. So dito naman tayo sa tututol. Pakilala ka, kapatid. Good evening, Badras, ang ating moderator at operator ngayong gabi sa aming talakayan ni Brad Eric Villanueva at sa ating makasamahan dito sa loob si AJ, si Brad Ross Casona, si Brad Larry at ang iba pa dyan, mga listeners at viewers. Good evening sa lahat. Salamat ako sa Diyos at natuloy rin kami ni Brad Eric ngayong gabi. Hindi na napostone. Ako ang si Brad Alvin Gitamondok, isang Bishop Delegated Roman Catholic Apologist to represent the Catholic Church. Tapos ako din dito ang mag-negative. So sana lahat ng mga nanonood sa ngayon at sa darating na mga araw, maraming matutunan sa aming talakayan. Again, tulad ni Brad Eric, walang personalan to. This is only doktrina lang at aral, argumento lang. Unang punto, wala akong kinukundina dito sa mga debate. I don't condemn any non-Catholic or even anti-Catholics na ma-imperno sila, walang ganun. Second point is that I only want to share the Catholic truth that we have. Bahagi ko lang sa mga hindi Katoliko dito sa debatehan para na lang ditong nag-preach ako ng aral ng Katoliko. Bahagi ko lang yung katotohanan na taglay ng simbahang Katoliko. Ngayon, although I'm negative, lalabas dito sa debate na mapatunayan ko rin na meron talaga mga sagrado at banal na larawan na inutos ang Diyos at ginamit namin ng mga Katoliko Kristiyano, tunay na Kristiyano sa pagsamba sa Diyos. Rajash? Okay, so that is Alvin Gitamundok, at alam naman natin, napakasikat nito, lalong-laro na sa larangan ng debate. Noon pa pinapanood ko pa yung mga YouTube, hindi pa uso yung ganito yung live. Nauna na sila at naalala ko dun sa Plaza Independencia, tama ba? Lagi si Alvin Gitamundok doon at meron ding meron din siyang katibayan na siya din yung magsa-stand talaga, lalong-lalo na dito sa Catholic sa Pilipinas, kumbaga. So maraming salamat din sa ating kapatid na si Brother Alvin Gitamundok. So mga kapatid, simulan na natin ang ating debate at ulit ang pinag-uusapan nila ngayon ay patungkol dito sa rebulto, mga kapatid. Topic nito ay patutunayan ko na ang mga rebulto at larawan ng mga santo ay sinasamba ng Katoliko. 10 minutes, Brother Eric Villanueva. Your time start now, bro.
Okay lang ba ano yung camera ni Brother Alvin? O kahit ako mamaya magkasarado rin pwede. Pwede naman. Naka-off na. Sige. Sige. Hindi, ibig sabihin kahit na pwede ako mag-off mamaya o naka-open ka parehas? Bro, pwede naman naka-open lagi, pero kung hindi ka magsasalita, pwede mo namang i-close eh. So, pero pag during cross, probably magsasalita kayong dalawa, so open yan. Parang wala akong kausap eh. Okay lang. Sige. Sige, i-on na lang natin yung ating camera. Ayan. So, Bro Eric, 10 minutes ulit, bro. At by the way, shoutout pala sa ating admin dito ng Philippine Debaters Association. Nandito, si Brother Ross. Ayan, shoutout sa iyo. At please follow yung kanyang page at YouTube channel. Ayan, so maraming salamat. Bro Eric, 10 minutes para sa iyo, bro. Your time start now, bro. Muli isang kasiyahan na ating makaharap, no? Ang pambato ng Catholic, no? At napapanood ko nga po siya, no? Sa debater. Kaya nga hinamon ko siya dahil ako'y talagang bimilib din sa kanya, no? Sa kanyang husay sa debate. So dito ating pong patutunayan na ang rebulto ay sinasamba po ng Katoliko sa bagay na ito. So ako'y dati rin po akong Katoliko. Matagal din po akong naging Katoliko. Subalit dito, nang makita po natin ang aral, ay nilisan po natin ang ating pagiging Katoliko. Naging panatiko po tayo yan sa pagiging Katoliko. Inilisan po natin. Bakit po? Ang sabi po dito sa unang Pedro 4:11, ang sabi po, na kung ang sino may nagsasalita ay gaya ng mga aral ng Diyos. So maliwanag kung bakit tayo nagkaroon ng pagkakataon na maunawaan ng salita ng Diyos, ay dahil nga po na naturuan tayo at nabasa natin na kung ang sino mang nagsasalita gaya ng aral ng Diyos. So dapat doon lang po tayo kung ano yung aral ng Diyos. Kung ano yung inaral ng Diyos. At yun po yung ating sasalitain. Ngayon, ano ba yung inaral ng Biblia, ng mga apostol? Ang sabi dito ni Pablo sa 4:6 ng unang Korinto, ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inaanyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo upang sa amin ay mga tuto kayo ang wika na huwag magsihigit sa mga bagay na nasusulat upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo isa laban sa iba. So dito yung isang payo na ang wika nga po dito na ang kanyang aral, ang kanyang salita na matuto tayo na maging tulad sa kanila, na wag daw ang wikang magsihigit. Wag daw magsihigit ang wika sa mga bagay na nasusulat. Dahil pag gimigit ang wika ay gaya ng pagpapalalo. So maliwanag po ang aral dito sa bagong tipan. So gaya ng nasusulat, wag kang hihigit sa mga bagay nito. Sa lumang tipan mayroon pong utos dito na sinasabi, puntahan lang po natin na ito nga po ay isang katuwiran din naman sa bagong tipan sa ikatututo, sa ikaliligtas, sapagkat hindi nga po ito kumokontra sa bagong tipan. Yan, maliwanag po, hindi siya kumokontra sa bagong tipan. Basahin natin at alam ko'y naniniwala naman po dito ang ating katunggali. Ang sabi po dito, sa Deuteronomio, basahin natin sa 5:8. Huwag kang gagawa, utos po ito ng Panginoon sa Israel, tandaan natin, para sa iyo. Ano yung huwag gagawin? Para sa iyo, para sa kanya. Ng larawang inanyuan.
nakawangis ng anumang nasa itaas na langit, no? O ng mga nasa ibaba sa lupa o nasa tubig sa ilalim ng lupa. So wag daw gagawa ng larawang inanyuan. No? Wag daw gagawa. Doon pa lang utos na. Noon pa lang sinabi na doon sa Israel ang bagay na ito. Bakit wag inutusan silang wag gagawa, no? Ng mga bagay na inanyuan? Wag daw kasi dito sa pagkakataong ito, no, maaari nila tong yukuran na. Kaya utos din na wag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibuguing Diyos. So doon, kaya pala hindi inutos ng Diyos, no, sa Israel noong paman, ay dahil ang Diyos mapanibuguin. Siloso siya siloso ang Diyos. So dito, no, pinatutunayan na itong mga larawan, hindi inuutos to, no, para yukuran, para luhuran. Yan po yung malinaw dyan, no? Wag yuyukuran, wag luluhuran, no? Yung mga larawang inanyo, no, na para sa'yo. Ginawa mo para sa'yo. Maliwanag po yan, no? Ngayon, ay basahin po natin, no? Dito naman yung mga Diyos-Diyosan, no? Kasi iyahalin tulad na kasi po natin yan sa Diyos-Diyosan, no? Gumawa ka ng larawan, tapos tawag dito, niluhuran mo, niyukuran mo, ito pala yung oras, no? So, iyahalin tulad po natin ito sa isang Diyos-Diyosan. Bakit? Kasi niyukuran mo na niluhuran mo na. Kasi utos wag gagawa no? Para yukuran, luhuran. Sapagkat ang wika, no, huwag kayong gagawa ng ibang mga Diyos. So, iyahalin tulad natin po ito, no? Bakit po, no? Ano yung ibig sabihin dito na iaagapay sa akin? So, bawal pala po yung pag-aagapay, no? Iaagapay mo, yung Diyos. Kasi yung pag-aagapay, ganito po yan, no? Na halimbawa, didirekta ka dapat sa Diyos sa panalangin. Didirekta ka sa Diyos sa pagsamba. Ngayon, meron ka pang iaagapay na ribulto o na larawan. So, bawal sa Diyos yung iaagapay mo siya. Huwag kang mag-aagapay kasi ang Diyos ay espiritu, hindi nakikita. So, bawal sa Kanya, no, na iaagapay ito. Ayan, bawal po yan. Puntahan natin, no? Yan bang pagluhod, pagyukod, yan ba'y pagsamba? Pagsamba po, kaya nga huwag gagawa kasi talagang sa luluhuran nila yan Diyan na mali ang marami, no? Akala nila, nirespeto lang. Pero sa Biblia, ganito ang aral, no? Ang sabi dito, magsiparito kayo, no? Sabi sa 95:6, ang wika, no? Tayo'y magsisamba at magsiyukod. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. So, yung pagluhod natin, no, doon sa kanyang harapan. So, itong pagluhod, no, ito po'y pagsamba. Pagsamba na sinasabi po, no, na sa Hebrew lexical barak. Ang ibig sabihin, definition nito ay ito nil, bless, na ang pinanggalingan nga po, ang sabi po dito ay as act of adoration. So yung pagluhod, act of adoration po yan. Doon po, ukol sa larawang inanyuan na inaagapay mo. So pag sinabing iaagapay mo, kahit kaninong iaagapay, no, basta't ito'y niluhuran mo, tatawagin po itong Diyos-Diyosan. Yung ribultong ito, kahit sino pa yan, kahit tao lang yan, na ginawan mo ribulto, at inagapay mo sa Diyos, niluhuran mo, pagsamba po yan. So patutunayan at pinatutunayan ng Biblia per se, walang bawas at
ayon sa nasusulat na yung pagluhod ay pagsamba. Lalo sa mga inaagapay nila, no? Ang sino man o lalo na ang Diyos, yan, inaagapay nila sa Diyos. Ngayon, maraming nalito dyan, no? Maraming naligaw dyan. Kasi bakit po? Bakit po? Kasi nga, ang wika dito ni Pablo sa ikalawang Timoteo, ganito po, bakit maraming naligaw eh. Ipangaral mong salita, magsikap ka sa mga panahunan, at sa di ka panahon na sumawata ka, yun po yung ural eh, sawayin mo, sawatain mo, no? Mangaral ka ng buong pagpapainuhod at pagtuturo, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral. Yan. Kundi sa pagkakaroon nila ng katinang tainga ay magsisipagbuntun sila sa kanilang sarili ng mga guro ayon sa kanilang sariling masamang kita. No? So dito pala, no, lalabas dito, no, merong mga guro na magtuturo sa kanila ayon sa masama, no? Sa masamang pita, sa masamang bagay. Ito yung mga tao, no, ang wika na hindi nila tinitiisin yung magaling na aral. Na yun yung sound doctrine. Hindi nila titiisin to. Kundi sa pagkakaroon nila ng tainga, no, katin ng tainga, ay magsisipagbunton sila ng guro ang wika, no, na ayon sa kanilang sariling kata. At ihihiwalay ang katotohanan, no, sa katotohanan ang kanilang tainga at mga ibabaling sa kata. So, yan po'y katalang, no? Yung aral na yan na paggawa ng rebulto, paglod, katalang yan. Yan po'y paghihiwalay, no? Sa tao, sa kanilang pandinig, doon nga po sa katotohanan. Inihihiwalay ng kata, no? Yung mga tao na dapat ay sa katotohanan. So, bawal po yan. At alam naman natin na yung pagsamba, yung paggawa ng rebulto, hindi utos, kaya lalabas, ito'y katha lamang. Dapat maunawaan po yan ng ating mga tagapakinig, yung mga... Okay, so dyan natatapos ang unang pahayag ng ating affirmative. Dako tayo sa 7 minutes na pagtatanong ni Brother Negative, Brother Alvin Kitamundok. Proceed, bro. Okay. Maraming salamat, Budras, at sa ating katunggalingan si Brother Eric Villanueva. Ang unang tanong ko sa Brother Eric, isang talata lang na-quote mo sa Deuteronomio 5 at sa premise mo na talatang 8 hanggang 9. Ang tanong ko sa iyo, meron ba dyan mga rebulto at larawan ng mga banal, mga santo? Sandali po, paulitan po, hindi ko na rin. May rebulto at larawan na ano po? Time stop na time stop. Okay. Sa Deuteronomio 5. Okay, ulit na lang, Bro Alvin. Sige. Ang unang tanong ko sa iyo, Brad Eric, sinipi mo ang Deuteronomio 5, talatang 8 hanggang 9. Ang tanong ko sa iyo, kasi ang tema natin sa premise muna, patutunayan mo na sinamba ng Katoliko ang mga rebulto at larawan ng mga santo. So, meron ba dyan mababasa sa 5.8 na sinamba ng Katoliko, rebulto at larawan ng mga santo? Meron, wala? Letra po letra. So, dito, no, wala pa po dito kasi yung Katoliko, nagsimula pa lang ito doon sa kung di ako nagkakamali, na aral ninyo sa 33 AD o yung pagtatayo ni Kristo, wala pa po dito yung Katoliko. So, hindi po siya pasok na yung tanong, hindi pasok po doon. Na, wala po. Kasi lumang tukan po yung binasa ko. Next question. Ang sunod na tanong, Pastor Eric, premise mo na salamat at inamin mo naman honestly and truthfully na wala pa doon ang Katoliko. Kaya hindi yun naukol sa rebulto at larawan ng Katoliko ng santo. Sunod na tanong ko sa iyo, sa lumang tipan, in connection sa Deuteronomio 5, alam mo ba yung talata na inutos din ng Diyos, may mga rebulto ng kirubin na gagamitin sa pagsamba? Alam mo yun o hindi? Yes or no? Categorical. Alam mo ba yun? Yes or no? Yes, pero hindi sila sasambahin.
Hindi sila sasambahin. Ngayon, itong mga larawan dito, pasok po ito no, ng mga inanyuan no, sa tao, sa hayop, pasok po siya. So, bagamat ito hindi pa umabot sa Katoliko, diyan na dinadala na yan kasi nga, no, ito'y binasa natin na ang wika na wag hihigit sa mga bagay na nasusulat. Pasok po siya. Pasok po siya. Bagamat wala yung sinasabing mga kanto. Next question. Next question, Brad Eric. Ulit sa premise, salamat sa pag-amin mo truthfully at honestly na meron talaga pala inutos ng Diyos sa mga banal o sagrado na larawan, halimbawa kay Rubin. Ang tanong ko sa iyo, kasi sabi mo, hindi sinamba. Sa Katoliko ba, meron ba kaming sa CCC namin, Catechism of the Catholic Church, na sinabi na sinasamba namin ng mga larawan, ribulto ni Cristo, ni Santa Maria at mga santo at santa? Meron ba kami dyan? Meron na talata sa aming catechism na inutusan kami na sambahin namin ng mga larawan? Meron o wala? Yes or no? Naging Katoliko ko at wala nga pong ganyan sa inyo. Kaya lang, dito pumapasok nga po yung aral na kapag ito niluhuran mo, pagsamba po yun. Ano bang ginagawa nyo sa mga ribulto nyo? Di ba niluluhuran nyo? No, dinadalanginan nyo pa. So pasok po yun. No? Na yan po yung pagsamba. Maliwanag po yun na yan po yung pagsamba. Next question. Kaya nga, namali ang diwa ng wika. Next question. As a premise, salamat na ulit, Brad Eric, at inamin mo naman na wala talagang utos dyan sa Catechism of the Catholic Church maging nung Katoliko ka pa. So ang tanong ko ngayon, based sa sagot mo, wala mo naman palang utos sa sambahin yung mga ribulto namin at larawan ng mga santo at santa, Kristo at Mama Mary. So ang tanong ko sa ngayon, based on that premise, bakit mo ipipilit ang tema mo na sinamba namin mga ribulto nila, nung Katoliko ka pala, wala naman palang utos talaga na sambahin yung mga ribulto. So bakit mo ginamit yung topic mo na ako sa amin na nagsamba kami, nung Katoliko ka pala, wala palang utos sa sambahin ng ribulto? Bakit? Okay. So sa inyo, walang utos na sambahin. Kaya lang, no, ibabali nga, may pupunta nga ang wika ng mga guro, no, na ang wika sapagkat sa panahon ito ang wika hindi nila titisin yung magaling na aral, no? So hindi nyo kasi tiniis yung magaling na aral kasi yung aral dati wag kang gagawa at ito'y nasusulat, wag mong hihigitan, no? Yun yung nagpapatibay na next question ang pagsamba ninyo bagamat hindi next question ba? Next question, Brad Eric. Next question, Brad Eric. So, ngayon, nasa premise mo na moderator na inamin na ulit ni Brad Eric sa kanyang sagot na wala talagang utos, pero para sa kanya, patuloy pa rin niya na sinamba namin mga Katoliko ang ribulto. So, ang tanong ko sa iyo, Brad Eric, na alam mo naman pala nung Katoliko ka at ngayon inamin mo na wala talagang utos sa pagsamba sa ribulto ayon sa aming katekismo, sa CCC at sa lahat ng mga katekismo. So, ang tanong ko sa iyo, bakit ipipilit mo yung kasinungalingan na pag-akusa at pagbibintang na sumasamba kami ng ribulto? Ipipilit mo pa rin ba yung kasinungalingan at pagbibintang na sumasamba kami ng ribulto kahit walang utos sa amin sa CCC? Yes or no? Ipipilit mo ba? Yes, sapagkat hindi ito kasinungalingan. Ano pa? Yes, hindi ito kasinungalingan eh. Kasi nga, no, naglilingkod kayo sa pag-aakala, no, na naglilingkod. No? Yan ang problema. Kaya lang, sa maling akala, himiwalay nga sa aral eh. No? Pag tinignan mo yung utos, wala namang ginawang sinabi utos na gumawa ka nito at luhuran mo. O di pasok yung aral. Next question. No, ibig sabihin, kumatha ka. Next question, Brother Eric. Next question. Ang batayan mo, Brother Eric, na nakita mo lang na may ribulto tapos lumuhod yung Katoliko sa harap ng ribulto, ibig sabihin, sinamba na agad, yes or no? Yes. Pag lumuhod, luhuran natin isang bagay, samba na agad yun. Yes.
Kasi ginawa niyong agapay ito, inagapay niyo. No? Unang-una, bahay ng binasa natin, no? Yung pagluhod, pagsamba. Kahit hindi nyo aminin yan, na niluluhudan namin yan, hindi namin sinasamba yan, kasi pagluhod po yun eh. Kasi wala ngang utos na gumawa ka ng larawan at luhuran mo. Next question. Yun ang problema. Walang Next utos question, ginagawa nyo. Next question. Alam mo ba, Brother Eric, na may kaibahan yung sinamba mismong larawan ayon dyan sa Biblia na bawal sambahin ng larawan at yung statement na ginamit sa pagsamba ang larawan. Alam mo yun, ang distinction nun, yes or no? Ang kaibahan nun, yes or no? Ginamit sa pagsamba ang Sige, larawan. sagutin mo. Pwede po paulit lang po. Yes, yes. Oh, sige. Paulit lang po, ginamit sa pagsamba ang larawan, ganun po ba? Oh, ulitin ko, brother. Sige bro. Pero 13 seconds na lang yun bro ha, na natira. Sige bro, Alvin, last na lang pakiuli. po yan, walang problema, sagutin na lang po natin. Oh, yes or no lang naman. Oh. Alam mo ba, Brother Eric, ang distinction, ang kaibahan yung pinagbawal na sambahin ang rebulto at yung ang rebulto ay ginamit lang sa pagsamba. Alam mo yun, yes or no? Parehas lang po yun. Sagot. Parehas lang po. Ginamit mo sa pagsamba, di sinamba mo rin. Kaya nga maliwanag na pag niluhuran mo, no, ginamit mo, inagapay mo. Yun ang ibig sabihin. Kaya wag mong iaagapay ang Diyos kasi hindi nakikita yan. Na bagamat di mo sinasabing Diyos yan, pag niluhuran mo, Diyos time na bro. Yan. Okay, time na. Okay. So, dyan natatapos ang ating first 7 minutes ng ating negative. At syempre, dako tayo sa affirmative, negative stand naman. Pero bago yan mga kapatid, shoutout muna sa ating halos 20 live viewers mga kapatid. Shoutout kay Emmy Alfonso. Sabi niya, Ana, active sa debate si Bro Eric. Shoutout po. Hehehe. Okay, shoutout din kay Rioel Carillo Celebran. Yes, kilala yan si Uncle Alvin. Sa akin lang yan natakot sa debate. Shoutout din kay Letra por Letra, Ribulto na naman. At sabi ni Agila Eagle, makiusap po sa inyo po, pwede po bang pakisabihan si Eric na hinahamon ko siya ng debate? Okay. Mamaya siguro mag-uusap tayo dyan. Shoutout din kay Dudes Marzon. Asan kaya ang mga referensya nito? Hehehe. Shoutout din kay Renante Bacos. Totoo naman sinasamban nyo ang rebulto. Kung hindi totoo yan, ang rebulto, sige nga, magkita tayo Mr. Alvin. Magdala ako ng hammer at dudurugin ko. Tingnan natin kung hindi ka ba nagagalit. Shoutout din kay Letra por Letra. Sabi niya, durug yan sigurado kay Sir Alvin. Pakidurug po ng husto. At tuloy-tuloy lang kayo sa mga comment mga kapatid. At dito na tayo sa ating negative stand. Alvin Gitamundok ng Catholic. Your time start now. Maraming salamat, Padras, ang ating moderator at head admin sa Russia TV. At ating moderator din at sa ating katunggal ngayon, si Brad Eric Villanueva ng Jesus Christ Savior and Redeemer Church. Yun ba ang pangkati mo, Brad Eric? So, umpisa ako ngayon sa aking negative stand for 10 minutes. So, sa huli, nagtanong ako sa kanya, kahit walang utos sa Katoliko sa CCC, Standard Official Document namin, at katikis ko ng Simbahang Katoliko na simbahin namin mga larawan, umamin naman si Brad Eric no honesty and truthfully na sa nung Katoliko siya, wala din talaga utos. Pero nahukuman niya at nagsabi siya na sinamba natin mga Katoliko kasi daw nakikita na niluhuran. So yun para ang batayan ni Brad Eric na kahit walang utos, basta makita ko Katoliko lumuhod sa harapan ng rebulto na larawan, pagsamba na agad yun. That is fallacy of non-sequitur. It does not follow. Dalawang fallacy of assumption and probata. You only assume what you say, but you cannot prove it. Bakit? Hindi mo naman nababasa yung isip at puso ng lumuhod eh. Halimbawa, nagkasala ka sa iyong asawa,
Oh, Brad Eric, nahuli ka na medyo maiba kang babae. Tapos ngayon, napaiyak ka, tapos lumuhod ka, maghumingi ng tawad. Ibig sabihin, sumamba ka ba sa asawa mo? Kaya nga, hindi lahat ng pagluhod agad, automatic pagsamba yun. Isang example na lang yun, na practical example. Dito sa Biblia din, Genesis 24:11, sabi dito, Genesis 24:11, pagdating ng alipin sa bayan, ito si Elias ang alipin Abraham, pinaluhod niya ang mga kamelyo malapit sa balon sa labas ng bayan. Oh, ibig sabihin, pinaluhod ang kamelyo, pinasamba ba niya? Ni Elias, sabi ba, hoy mga kamelyo, sambahin niyo si Yahweh ha, paluhurin ko kayo. Pinaluhod para painumin sa balon ng tubig. Hindi, kahit na sa Biblia, letra po letra yung salitang pagluhod, hindi ibig sabihin automatic agad pagsamba yun. So, fallacy of non sequitur, it does not follow. And fallacy of assumption non probata, you need still to prove it, no? Bago ka mag-assume. So, ibig sabihin talaga, dito lang lumabag si Brad Eric sa Exodo 20:16 at 5 sa baba, 12 na bawal ka magbintang sa iyong kapwa. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Kasi bakit false witness? Kasi hindi mo naman alam, Brad Eric, ang puso namin eh. Kung nung Katoliko ka pa, sinamba mo talaga yun sa puso at sa isip mo, ay Time stop muna tayo dahil nawala si Alvin. LS, ayan. So bro Alvin, tuloy ka bro, 7 minutes and 3 seconds bro. okay, maraming salamat, Rush. So tuloy tayo. Ngayon, ang ginamit na talata ni Brad Eric, basahin natin ulit dito. Kasi dito natin makikita kung sino ang nakaintindi nito at sino ang hindi nakaintindi. Sa Deuteronomio Kapitulo 5, talatang 8 at 9, itong babasahin ko, Protestant Bible, ang salita ng Diyos Biblia. Halaw to from NIV, New International Version, Tinagalog. Huwag kayong sasamba sa ibang mga Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan ng anyo na anumang bagay sa langit o sa lupa o sa tubig. Huwag niyo itong paglingkuran o sasambahin. Dahil ako ang Panginoong inyong Diyos ay ayaw na may sinasamba kayong iba. O sa context pa lang sa verse 7, huwag kayong sasamba sa ibang Diyos. Ang tanong, yung si Kristo ba, ibang Diyos ba yun? Yun din ang Diyos ko. So, hindi kami sumasamba sa ibang Diyos. Yung plastic at yung kahoy at yung ribulto, hindi naman yun mismo ang Diyos eh. Simbolo yung ni Kristo na Diyos talaga ng Katoliko. Diyos naman yun ng hindi Katoliko ang ribulto ni Kristo. Hindi naman. Pero Diyos yung narepresenta ng ribulto. So, wala lang kayong ribulto, pero the same Diyos ang sinasamba natin yung nasa langit si Kristo. Mas bentahe lang sa Katoliko kasi may representation kami. Kaya yun ang sabi ko sa iyo kanina, Brad Eric, na dapat distinguish mo yung sinamba mo mismo, yung ribulto mismo ha. Wala kaming aral nun, kaya inamin mo, walang utos ang Katoliko sa CCC. Kaya distinguish yun sa kataga o statement na ginamit sa pagsamba. Kasi ang mga ribulto ng Katoliko, may bentahe kami kasi ginamit namin sa pagsamba sa Diyos. Hindi mismo namin sinamba. O, yan sinulat sa Biblia. Kaya nga nagtanong ko sa iyo, alam mo ba, Pastor Eric, na may utos yan ng Diyos na magpagawa ng mga ribulto ng mga kerubin sa templo? Sabi mo naman, oo. O, nandito sa Biblia. Exodo Kapitulo 25, talatang 18 hanggang 22. Magpagawa ka rin ng 2 gitnong kerubin o pinutos magpagawa ng kerubin. Ilalagay ito sa 2 dulo ng takip ng kahon. 22. Makikipagkita ako sa iyo roon sa gitna ng 2 kerubin na sa ibabaw ng kahon at ibibigay ko sa iyo lahat ng utos para sa mga mamayan ng Israel. Exodo 25, 18 hanggang 22. So bago pa nga itong nasulat ng 10 utos, no? Inutusan mo na kung saan nilalagay dito 10 utos. Dito sa kerubin dito sa Ark of the Covenant, kahon ng kasunduan.
may rebulto dito. Anong gamit ng rebulto dito? Si Yahweh dito sasambahin sa harap ng rebulto ng kerubin kasi dito mag-usap sila Moises. Ibig sabihin, dito si Moses manalangin kay Yahweh, si Yahweh naman sasagot sa pamamagitan ng rebulto ng kerubin. Numero 7:89. Hindi yung kerubin mismo ang sinamba o rebulto ng kerubin, kundi yung ang Diyos na sinimbolo ng kerubin. O yan ang ginawa ng Katoliko, kaya nga we have to distinguish yung gamit sa pagsamba at yung sinamba mismo. Walang utos sa Katoliko at gawa ng Katoliko na sambahin mismo namin ang rebulto at larawan. Pero may utos sa Katoliko at ito nasa Biblia letra po letra na magamit namin Katoliko ang rebulto larawan sa pagsamba sa Diyos. Exodo 25:18-22. No, bilang Kapitulo 7, talagang 89. Kapag papasok si Moses sa tuldang tipanan para makipag-usap sa Panginoon, sasamba siya sa Panginoon, makipag-usap siya, manalangin siya sa Panginoon, narinig niya ang boses, nagkikipag-usap sa kanya, galing sa gitna ng dalawang kerubin, sa ibabaw ng takip ng kahon ng kasunduan. Doon nagkipag-usap ang Panginoon kay Moses. So, yung Exodo 25, talatang 18-22, specifically talatang 22, natupad bilang Numbers chapter 7, verse 89. Di may gamit ang rebulto o ginamit sa pagsamba. Kasi nandun ang Diyos umagita ang Diyos. Ang presensya ng Diyos nandoon sa gitna ng kerubin. Alangan man nakatalikod ka sa kerubin. So hindi yun mismo ang sinamba ni Moses ang kerubin, kundi si Yahweh. Pero saan? Doon mismo sa may rebulto ng kerubin. So ang kerubin ginamit sa pagsamba. Kasi kung walang kerubin, saan ang Diyos? Doon sa pintuan, doon sa CR. Kaya nga, iba yung salitang ginamit sa pagsamba. Yun ang dinaintindihan ng mga hindi Katoliko. Kaya fallacy of non-sequitur, it doesn't follow. Fallacy of assumption and probata na hindi na-prove. Sa akin dito napakaliwanag. Hebreo 9:5-21-23. This refers to Exodus 25 verse 18-22. Maraming salamat, moderator. Number 7 verse 89. Sabi ni Pablo dito, pinaliwanag sa bagong tipan kung anong ibig sabihin ng ginawa ni Moses nang nakapag-usap sa Yahweh sa number 7:89 at sa Exodus 25:18-22. Hebreo 9 talatang 5:6, 21-23, no? Hebrews chapter 9. Sundan mo ako, Pastor Eric. Sa ibabaw ng kahon ay may mga kerubin. Ano yung kerubin? Na nagpapahiwatig ng presensya ng Diyos. So yung larawan namin, larawan ni Kristo, rebulto ni Kristo, nagpapahiwatig din sa presensya ng Diyos tulad ng kerubin. At nililiman ng mga pakpak nitong lugar na yun kung saan pinapatawad ng Diyos sa makasalanan ng tao. Ngunit hindi namin ito may papaliwanag ngayon ng detalyado. Ganoon ang pagkakaayos sa loob ng toldang sambahan. So toldang sambahan at araw-araw pumapasok ang mga pari sa unang silid ng tolda para gampanan ang tungkulin ng pagsamba. So ginamit ito ng pagsamba kasi doon sila kinausap tulad ni Moses na pari at ni Aaron, doon nila kinausap si Yahweh ang Diyos. Exodus 25:18-22, letra po letra yan. Number 7:89, letra po letra rin. Hindi mo patutulan. In explanation po, letra po letra din. Hebrews 9:5-6, 21-23, ginamit sa pagsamba. Winisikan din niya ni Moises ng dugo ang toldang sambahan. Toldang sambahan, nandun ang kerubin. At ang lahat ng bagay, kasama ang kerubin sa talatang 5 at 6, doon na ginagamit sa pagsamba. Napakaliwanag. Iba yung sinamba mismo ang kerubin ng rebulto, iba yung ginagamit sa pagsamba. Si Yahweh ang presensya na sinamba, pero ginagamit ng rebulto. Halimbawa, ang karabaw ginagamit sa pag-araro sa bukid. Hindi ang karabaw ang sinamba, ang inararo, kundi ang bukid ang inararo ng karabaw. Ginamit lang ang karabaw. Iba pala kay Pastor Eric ang kalabaw ginamit sa pagsamba sa bukid. Yun palang kalabaw ang sinamba. Time. So, dyan natatapos ang ating 10 minutes na negative stand ng ating
Brother Alvin Gitamundok ng Catholic, no? So, takot tayo sa 7 minutes na pagtatanong. Bro Eric, 7 minutes. Your time start now, bro. So, tingnan natin na po kung maaan natin yung kanyang sinabi na po. Recount po natin. So sa unang talata na binanggit nyo about sa sumamba, no, sa sinasamba, talata, ano pong verse po yan? Pakiulit sa tanong, Brother Eric. Sa yung una pong verse na binasa nyo na sila'y sumamba saan? Kasi hindi ko talaga narinig kanina eh. Ano yung verse, ano yung mga sinabi niya eh. Oo. Ano po Dito yan? sa Hebreo 9:5-6, kama 21-23. Hindi, yung una. Yung unang verse daw, bro Alvin. Ang sagot ko kasi sabi mo, sinamba, yung gawin ng salitang samba. So itong talata na unang ginamit ko na may letra po letra, ginamit sa pagsamba. Hebreo 9:5-6, kama 21-23. Basahin ko ulit. Winisikan din ni Moises ng dugo ang turdang sambahan Wait. at ang lahat ng bagay doon na ginagamit sa pagsamba. So yung rebulto ng kirubin Next sa Hebreo 9:5-6, Next question. ginamit sa pagsamba. Next Okay. question. So hindi po siya yung unang talata. No? So iba na lang po tayo ng tanong. No? Dito po, sabi po ninyo na yung rebulto na gagamit sa pagsamba, tama po ba? Yes, gamit pero sa hindi pagsamba. sinasamba. Yes, Paano po? gamit na sa Wait pagsamba. lang, bro Eric. Sige po, sige. Bawat tanong kasi meron talaga yung 20 seconds. So, bro Alvin, Sige. tuloy ka muna, bro. Ang sagot ko, yes, ginamit sa pagsamba pero hindi sinamba mismo. Tulad ng Hebreo 9:5-6. Sabi dito, basahin ko ulit, sa ibabaw ng kahon ay may mga kerubin na nagpapahiwatig ng presensya ng Diyos. Sa 21, ginamit ng pagsamba ang lahat ng bagay, pati kerubin. Pero hindi sinamba kasi yung Diyos mismo na si Yahweh ang sinamba John. Next question. So sabi mo, hindi siya ginagamit na pagsamba. Paano kung walang rebulto? Walang rebulto. So wala kayong magagamit, no? Hindi niyo masasamba ang Diyos. Hindi naman sinabi sa Katoliko na kailangan talaga ng rebulto. Pwede kami sumamba din na walang rebulto. Pero sa sambahan namin, bahay sambahan, Hebreo 9:5-6, tulad ng Old Testament, merong bahay sambahan. Ang gamit doon sa rebulto, tulad ng kerubin, ginamit sa pagsamba. Hebreo 9:21. Ikay wala eh. Wala kayong mga rebulto Next sa bahay question. sambahan. Next question. So, si Kristo ba, sinasabi mo na Diyos? So, yun bang larawan na ginagamit nyo, na si Kristo? Siya po ba talaga yun? Kristo po ba? Siya po ba talaga yan? Ang sagot na dito sa Hebreo 10:1, hindi naman perfect, no? Ang kautusan ay anino lang sa mabuting bagay na darating. So ito, this only represents the symbolizing God sa verse 23. Kailangang linisin sa pamagitan ng ganitong paraan sa pagkandog ng mga bagay sa sambahin ito na larawan lang ng mga bagay na sa langit. Next. So larawan lang sa langit. So, hindi po talaga siya, Hindi talaga siya yung kanyang mukha, yung kanyang itsura, kumbaga simbolo lang, para sa inyo. Yes, sa Hebreo 8:5, ganun din. Sabi ng Diyos kay Moises, Moises, gawin mo sa pattern na ibinigay ko sa iyo sa modelo. So, modelo lang yung pattern lang, hindi talaga siya. So hindi talaga siya, hindi talaga si Kristo. So, ngayon, ang Yes. sunod na tanong natin, ito po yung ating sunod na tanong. Yung sa Hebreo, ito sa bagong tipan, inutos ba talaga sa bagong tipan na gumawa ng rebulto para luhuran at dalanginan? Inutos ba? Hindi kailangan sa bagong tipan na iutos kasi nautos na yan sa lumang tipan. Ang dito sa bagong tipan, walang utos ng Diyos na ipatigil yung paggamit ng mga larawan na sagrado. Kaya nga nasabi ni Pablo dito, merong mga rebulto sa bahay-sambahan, katulad din sa Old Testament,
meron din magamit na ribulto. Next question. Hebreo 9:5, kama 21. So, hindi pala inutos no, sa bagong tipan na gumawa ng ribulto no, para gamitin sa pagsamba. Bakit nyo ginagawa ngayon? Sagot, kasi inutos sa lumang tipan, hindi naman pinabago sa bago. Dapat may bago ng utos sa bagong tipan na itigil na, bawal na yung inutos sa lumang tipan. Wala eh. Sabi nga ni Pablo dito, 9:5-6, sa ganitong paraan, sa tuldang sambahan, pumapasok ang mga pari, paggawanap ng kanilang tungkulin sa pagsamba. Sa 21, ginamit ang pagsamba yung mga larawan. Next question. Lahat ng mga bagay doon sa templo. Next question. Sa bagong tipan, ano ba ang utos? Sambahin siya sa espiritu o sambahin siya sa larawan? Ay, dalawa yan. Ang pagsamba sa espiritu, hindi ibig sabihin wala ng larawan. Kaya nga, pagsamba sa espiritu, merong larawan kasi Hebreo 9:5, ang presensya ng Diyos na espiritu nandun sa ribulto ng kirubin. Hebreo 9:5, letra po letra. So, ang espiritu na Diyos nandoon sa kirubin, Hebreo 9:5. Wala yung sa protestante sa inyo. Sa katoliko meron. So, kami ang nakasunod sa letra po letra sa Biblia. Next question. So dito, inamin mo na wala sa bagong tipan no, yung pagsamba o yung larawan na paggawa. So, saan ka talaga katig? No? Doon ba sa inutos na sa bagong tipan na sambahin ang Diyos sa espiritu no, o sambahin siya sa larawan na simbolo lang pala? Saan po ba? Ano ba talaga? Saan ko po talaga kayo doon sa dalawa? Ang sagot ko sa iyo, Brad Eric, wala kong sinabi na wala dito sa bagong tipan. Nasabi ko, ang utos mula pa sa lumang tipan. Ang bagong tipan, hindi na inutos ulit kasi maredundant na ang Diyos kung iutos ulit, inautos niya doon sa luma. Sa bago, kung pinagbawal, dapat inutos niya na wala ng ribulto ng kirubin. Sa Hebreo 9:5, meron eh. Next question. Ginamit sa pagsamba. So naniniwala ka ba na maraming utos sa lumang tipan na hindi nyo ginagawa ngayon? Hindi. Yung mga sa Hebreo 10:1, yung mga kapiesta lang, pag-aalay, yun lang hindi namin ginagawa ngayon. Pero yung ribulto, hindi yun pinatigil eh. Kaya nga Hebreo 9:5, yung espiritu ni Yahweh, doon sinamba sa ribulto ng kirubin. Hindi rin kakontra na pagsamba sa espiritu, pagsamba gamit ang larawan. Hindi rin magkakontra, magkasama yun. Next question. So, kailan ba kayo inutusan? No? Sabi niyo, di sa lumang tipan eh. So, dito sa inyo, sa bagong tipan, sa inyo mismo, sa Katoliko, kailan kayo nagsimula? No? Kailan nagsimula yung paggawa niyo ng rebulto? Sagot, mula pa sa lumang tipan, inutusan na kami doon kasi maraming prophecy doon. Hindi naman eksodo lang eh. Ezekiel 41:17-20, na ang bagong templo sa darating na panahon, referring to the New Testament, ang bagong templo, maraming mga larawan ng kirubin ng mga santo. Time. Okay, so dyan natatapos ang first stage ng ating debate. At napakaganda yung ating palitan, no? Napaka smooth lang. And so, shoutout pala muna sa ating halos 20 live viewers ngayon. At nandito si Peter Pendon, yung kaibigan nating SDA. Anong meaning ng CJCLS? So, Church of Jesus Christ. Ano nga yun, bro? Church The Lord and Jesus Savior. Christ. The Lord and Savior. The Lord and Savior. Ayan. So, pasensya na. At ito, dumadami na yung ating live viewers. Meron na tayong halos 30. Shoutout din kay Aguila Eagle. Talagang talo na si Eric. Ayan. Kahit isang resibo daw na patunay ay walang referensya. Ayan. Shoutout din kay Duz Marzon. Umuulan dito sa Mindanao, sa Zamboanga del Sur. Ayan. So, umuulan daw. Dito din sa Lanao, kapatid, umuulan din. Pero, hindi naman masyadong malakas. Ayan. Shoutout din kay Lawin Manawan. Saan ka sa Mindanao, bro? Taga Mindanao din ako. Ayan. So, shoutout din kay Roel Tio. Mahina talaga pag speaker ang gamit at nagbabounce ang sound ni Eric. Ayan. So, maganda naman ngayon. Nakagawa tayo ng paraan. Meron ng speaker. Ayan. Shoutout din kay Emmy Alfonso. Clear naman. Baka sa signal ni Bro Eric. Ayan. Kanina to. Shoutout din kay Benchy Popoy. Shoutout to all God's people. At sabi ni Nante Bacos, kawawang Katoliko,
hindi daw sinasamba ang rebulto. Ha ha ha. So shoutout din kay Zelpa Acuna Sarmiento. Ikaw pala ang demonyo. Alam mo ba, sabi ng Biblia, huwag mo ibigay ang mga banal sa bagay, sa mga baboy at sa aso. Kahit durugin lang nila yan, ikaw pala yun. Okay? Shoutout din kay Letra por Letra at kay Renante Bacos. Ayan. So, tuloy-tuloy lang kami dito mga bro. Again, ang topic natin ngayon ay patungkol sa rebulto na pinapatunayan nga ng ating affirmative na si Brother Eric na ang rebulto at larawan ng mga santo ay sinasamba ng mga Katoliko. So 10 minutes para sa yung rebuttal bro. Your time start now. So, maliwanag naman po yung kanyang mga sagot, ano po, na yung kanyang mga sagot na kung makikita po natin na hindi pala inutos ito sa bagong tipan. Bagamat ang sabi ni Kristo 28:19-20 na gawin ninyo ang lahat ng iniutos ko sa inyo. So dito, ibig sabihin tayo saklaw na dito ng bagong pakikipagtipan ayon sa utos. Hindi na sa lumang tipan. Yan. So may inutos daw dati na gumawa ng mga larawan upang gawin na gamitin sa pagsamba. Pero hindi na uunawaan ng ating katunggali na mayroon ding inutos na huwag gagawa. Huwag gagawa. Kasi sabi hindi naman daw nila sinasamba at niluluhuran yung rebulto, na kundi ang niluluhuran daw nila yung Diyos, hindi raw yung rebulto. So tama naman sa lumang tipan, inutos yan. Pero dito, sa paggamit ng aral, maliwanag dito na utos din na huwag kang gagawa para sa iyo. So yung ginawa nyo kasi para sa inyo. Bagamat sabi nyo, walang utos sa bagong tipan. So sa lumang tipan, maraming utos, pero hindi nyo namang ginagawa. Ang sinusunod nyo lang, ang ginagawa nyo lang, maliwanag, yung rebulto. No? At sa yung rebulto ngayon, na ginagawa ninyo, hindi naman kawangis na gaya ng inutos sa lumang tipan. At yung sinasabi nyo na si Kristo, bilang simbolo, hindi pala talaga siya yan. Yun ang pagkakamali. At yung kung gamit yung lumang tipan, kaya nga sabi huwag kayong gagawa ng larawan inanyuan sa langit, sa lupa. Pasok po yun At si Kristo, ang ginagawa niyong rebulto, yung kanyang pagiging tao. So, yung kanya bang pagiging tao, yun po ba ay Diyos na sinasamba nyo? Yung pagiging tao niya, yung pa rin ba siya? Yung pa rin po ba siya? So, hindi daw, simbolo lang po daw yun na bagamat hindi si Kristo. Dito lumalabag na. Kaya ang sabi sa binasa natin kanina, na ang sabi po dito sa Korinto, na ang mga bagay niyang ito ay inaanyo ko sa halimbawa. Halimbawa kasi ito na wag magsigit sa mga bagay na nasusulat. Ay dito kitang-kita po natin na humigit po kasi hindi lang naman yung kaba ng ginawa nila. Iba-ibang santo ang ginawa nila na hindi naman inutos sa lumang tipan, kasi sa lumang tipan sila na bumabase, di ba? Hindi naman inutos sa kanila yun Yung mga santo, gawin yung rebulto, ganyan, at gamitin nyo sa pagsamba. Hindi po inutos yun. Walang utos na ganon. So, paghigit po ito sa mga bagay na nasusulat. So, ginamit yung ibang kasulatan na inutos daw, pero dinagdagan nila yung utos. Ibig sabihin, humigit kayo sa utos. Humigit kayo sa utos. Tapos hindi kayo makakasamba ng walang rebulto. Pwede naman daw na sumamba ng rebulto, kaya lang utos naman daw sa lumang tipan. O pwede naman palang walang rebulto dahil alam nyo naman na ang Diyos Espiritu. Di ba? Ang Diyos Espiritu,
So dito maliwanag no, nagkaroon ng kontra-kontra no, yung kanyang pahayag na sa lumang tipan inutos, dito daw sa bagong tipan hindi na inutos. O talaga naman, tama naman siya eh. Wala namang utos talaga sa bagong tipan yan. Walang utos sa bagong tipan. Doon pa lang, bagsak na. Doon pa lang, kumbaga, umami na po ito na hindi talaga utos. Hindi talaga utos ito sa bagong tipan. Kasi wala talagang mababasa no, na inutos sa kanila no, na gumawa nito no, ng ribulto ng mga tao, no, ng mga upang sambahin. Sa lumang tipan, wala namang pong ganun eh. Yung mga santo na ginawa nilang ribulto, bawal po. Bawal po sa kanila yon. No? Dito, sa bagamat ako, nung una, nung ako'y Katoliko, sabi niya, hindi ko raw alam na sinasamba ko. Nalaman ko po yun eh, na sinasamba ko ito dahil nga, ang wika, ano, yung mga bagay, no, yung sinasalita ay gaya ng aral. So, paano ko iaaral na, oy, gumawa kayo ng ribulto, no, ayon sa utos, at luhuran po ninyo, bagamat di nyo niluluhuran? Eh, hindi naman aral. Nakuha nyo yung logic, no? Hindi naman pala aral, no, o salita ng aral yung inaaral ko. Ba't ko maaatim na iaral yon na umami naman yung ating katunggali, hindi aral at hindi utos? O hindi pala utos, bakit gagawa? Tatakbo sa lumang tipan. Eh sa lumang tipan, ang tinanong natin, Brad, nagawa mo ba lahat ng utos sa lumang tipan? Hindi naman daw. No? Gaya ng piyesta, gaya ng ganyan. At marami pang hindi nagawa. So, meron lang silang pinipik na, na gusto nilang gawin. No? Gusto nilang gawin na yun lang po yung kanilang kinukuha. No? Na nakalulugod ang wika sa kanilang ang wika nakalulugod sa kanilang pandinig, no, sa kanilang tainga, na ang sabi po sa ating binasa kanina, maliwanag naman po ito, no, na darating ang panahon, no, na hindi nila titiisin yung magaling na aral. Yung tinutukoy kasi ni Pablo rito, yung magaling na aral, ito yung sulat sa bagong tipan na walang inutos na ribulto. Darating talaga yung panahon, hindi nila titiisin yung magaling na aral, kundi sa pagkakaroon nila ng takati ng tainga, na magsisipagbuntun sila sa kanilang sarili ng gurong ayon sa kanilang sariling masamang pita. So, nagbunto na sila ng guro na ayon sa masamang pita. Yan, yun po nagbunto na. Ibig sabihin, yung guro na hindi nagtuturo ng dalisay na aral. Kasi nga, kasi nga po, itong guro tulad ni Pablo, ng mga apostol, guro po ito ni Kristo, hindi nag-utos si Kristo na gumawa ng larawan niya para luhuran, sambahin. Kundi, ang ginawa ng mga ito, ng ating kapatid, ng ating kaibigan, kumuha sa lumang tipan, para pagmukhain na inutos din to sa bagong tipan dahil utos na raw dati. Samantalang hindi naman pala nila nagagawa lahat ng inutos dati. Yan, maliwanag po 'yun, tandaan po natin. So dito, masabi, ihihiwalay nila ang katotohanan sa kanilang tainga at ibabaling sa kata. So suma total, katha po 'yan. No, kasi bagamat hindi aminin na hindi sinasamba, niluluhuran mo na bawal naman luhuran kasi yung pagluhod, pagsamba, pagsamba, niluhuran, dinalanginan mo pa na dapat dumalangin sa Diyos, nadagdagan pa yung lalong pagsamba. At hindi inutos na gumawa ng larawang tao. Sa lumang tipan, walang ganon. Ang ginawa nyo kasi tao. Larawan ng tao, ng babae, ng lalaki, at sinamba nyo. Bagamat hindi nyo aminin sinamba nyo, sinasamba nyo yan kasi niluluhuran nyo. Niluluhuran nyo pa nga ng, paglakad ng pagluhod. Tapos pwede naman palang wag gumawa niyan. Kasi ang utos naman talaga, sa bagong tipan,
No, lahat nga ng utos ni Kristo, gawin ninyo. Yun dapat doon tayo, hindi tayo tatakbo sa lumang tipan para gawin yung sundin yung utos nila kasi para lang sa Israel yun. Para lang sa kanila yun, no? Para lang sa kanila yun na gumawa ng kaban, no? At hindi naman inutos na sambahin ng kaban, ng tipan o ang sino man, walang utos talaga na luhuran. Walang utos na luhuran eh. Ngayon, sabi nila, harap ka lang muna doon sa rebulto, sa kaban, sa kakaluluhod. Bagamat di sinusunod, di naman nila niluluhuran yung kaban. Giving na yan, di po ba? Giving na sa kanila yan. Kaya yun yung kinuha nila. Tingnan nyo, yun yung kinuha nila ngayon na wala namang utos na ganon. Ibig sabihin, yung pagsasanggal lang nila, doon sa lumang tipan, kinuha nila at ginawa nila rito bilang simbolo lang. Pero hindi talaga simbolo yung larawan. Literal yung larawan nila eh. Literal yung pagsamba nila sa larawan, yung pagluhod nila. At aminado naman yan, nasusulat at ayon sa kahulugan ng pagluhod, pagsamba. Kasi intention mo yun. In-intention mo ba? Pupunta ka pa sa rebulto. Intention mo ron, pumunta ron para lumuhod ka. Intention mo yan eh. Diba? Na para lumuhod ka na wala namang utos ang mga apostol niyan. Even si Kristo, mga apostol, sumunod lang sa utos ni Kristo yan eh. Hindi naman sila sumunod sa lumang tipan na gumawa ng rebulto eh. Kailan lang sila nagsimula yung inyo, di ba? Almost 300 AD po ba? O mahigit? Doon lang nagsimula na gumawa ng mga imahen eh. Doon lang nagsimula gumawa kayo ng imahen. Pero sa kanila, per se, walang ganon. Walang ng rebulto. Okay, so dyan natatapos ang rebuttal ni Brother Eric. At dako tayo sa pagtatanong ni Bro Alvin. 7 minutes bro. Second cross ito. Pwede na itanong kahit ano dito ha. Kahit nilatag o hindi. So 7 minutes Bro Alvin. Di kita na nidinig bro. Bro Alvin, baka naka-mute ka bro. Hello? Yan. Brad Rush? Okay bro, 7 minutes bro. Your time start now. Unang tanong ko sa iyo, Brad Eric, kasi na to, second cross-examine na to, so I can ask any question na. Galatians 3:1 as a premise mo na, Brad Eric at Mr. Moderator, sa Living Bible Translation at New Living Testament. Sabi ni St. Galatians 3:1. 3:1, Living Bible at Living New Testament. O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I had waved a placard before you, with a picture on it of Christ dying on the cross. Picture on it of Christ dying on the cross. So, aminin mo, may larawan pala si Kristo ayon ni San Pablo. Dito sa Biblia, dito sa Protestant Bible, Living Testament, Living Bible, yes or no? Sa letra por letra nabasa ko, Galatia 3:1. Aminin mo, tama yan. Nasalin, yes or no? Mali. Mali, salin yan. Ganito po naman po ang nasusulat, po. Basahin ko pa po ba? Maling salin po yan. O mga mangmang na taga-Galatia, sino ang nagsigayuma sa inyo, sa harapan ng inyong mga matay si Yesu Cristo na napako sa krus na maliwanag na inihayag. Yan po ba? Wala po siya. Next Hindi ko question. po inaamin yan. Walang ganun. Next question. Next question. Itong sa Galatia 3:1, Living New Testament, Living Bible, premise mo na Mr. Moderator, na binasa ko ngayon letra po letra, picture on it of Christ dying on the cross, tinutulan mo dahil dyan sa salin mo. Ang tanong ko sa iyo, alam mo ba ang Greek na salin yan? Sa Galatia 3:1, yung picture dito? Alam mo ba o hindi? Yung Grego dito sa picture. Letra po letra. Sa Greek Yes. na salin ng Galatia na 3:1. Okay. So, okay. Sa Greek na salin, pero hindi talaga siya salin na iba-iba kasi salin yan eh. Sabi dito na tinutukoy po dito na Jesus Christ
Next question na, bro. Next question na. Time's up. Next question. Next question, Brad Eric. Para malaman natin, sa premise mo na, Brad Eric, na kung sino may tamang salin, ito bang letra por letra, Living Bible at Living New Testament, dalawang salin to sa akin sa English. Walang picture dyan eh. Para malaman natin kung ano ang tamang salin sa akin na English letra por letra picture. Ang tanong ko sa iyo, alam mo ba ang Greek nito original sa Greek? Yes or no? Sa 3.1, sa Greek, ang wika po dito, no, basahin ko na lang para maliwanag tayo. No. Ang Objection, definition, moderator. Time stop po na. Time stop. Objection tayo. Bro Alvin, anong objection, bro? Objection ko, Mr. Moderator Bagrasa, kasi ang tinatanong ko kung alam ba niya, yes or no, categorical, ang sa Greek nito sa pinahiwatig sa kanya sa Tagalog version, pero alam ba niya ang Greek nito originally sa Greek, yes or no? Okay. Wala naman siyang yes or no, tapos Greek eh. Okay, so, Bro Eric, ina-analyze ko yung objection ni Bro Alvin. Ini-insist niya doon sa pagsagot dapat ng yes or no categorical yan. Doon daw sa kung alam mo ba daw yung Greek ng picture doon sa binasa niya na sa Bible translation. Bro Eric, meron ka bang counter objection, bro? Ready ka nang sumagot ng yes or no? Or paliwanag ka agad ng 10 seconds? Anong gagawin mo? yes, no, sabi po Okay, dito, no, proceed po. basahin, kaya nga sabi ko po, no, tingnan po natin, no. Okay, so sa Greek, nakalagay dito ay prograpo. So, ang tinutukoy, larawan. Larawan po siya sa ibang salin, no. Okay, sa ibang salin po, no. Kasi doon siya nagbase. So, sinagot ko lang siya doon po sa kanyang pinagbasihan, no, na tinutukoy Next niya, question. kumbaga. Next question. Next question. Maraming salamat, Brad Eric, at sumagot ka naman truthfully and honestly. Nasa Greek talaga, periographo. So ngayon, as a premise, basahin ko dito sa Greek ko, Yesu Cristo periographo stauromenos. So may salitang periographo. Ang tanong ko sa iyo, di ba ang periographo, larawan yun, inamin mo, picture o larawan ni Cristo? Yes or no? Yes or no? Sagot. Yes or no? Larawan talaga yun, picture yun. Periographo. Yes or no? Larawan siya as is kung kasi tira din ha. Kasi iba yung kasi yung dinidiwa dito, na hindi naman sinabing gumawa ka ng larawan. Wala namang utos niyan eh. Kahit marami naman nasusulat na larawan eh. 'Di ba? Kasi si Kristo larawan ng Diyos, tayo larawan tayo ng Diyos. Pero walang utos, no, na gumawa Next ka ng question. larawan. Next question. Next question. Brother Eric, makinig ka kay time na, no? Huwag ka muna magsalita. I'm questioning you. Okay. So ngayon, ulit ang tanong ko sa iyo sa Galatia 3.1 na inamin mo honestly and truthfully, huwag ka muna magsalita. Hindi pa nasalita, sige. Proceed lang. Kasi mag-request Okay, time mo stop. sa ako kasi. So Sige, ang sige. tanong ko sa Proceed iyo, lang. itong sa Greek na inamin mo larawan pala, picture dito sa akin, tapos periographo, meaning larawan, kita mo dyan. Tanong ko sa iyo, ikaw ba meron eh? Picture, larawan ni Kristo? Meron kami. Galatia 3.1, ikaw meron ka, wala. Sagot, meron, wala. What? Sa'yo, Wala. sa simbahan mo. Wala. Kasi di nga Wala. utos eh. Kasi wala. Okay, 20 seconds, bro. Kasi nga po, hindi naman utos ang tinutukoy dito. At marami namang larawan na binabanggit eh. Larawan ni ang Diyos, si Kristo, larawan ng Diyos. Pero walang utos. So hindi natin pwedeng gawing utos to. Ang daming larawang binabanggit dyan, pero hindi gumawa ng larawan. Wala namang sinabing gumawa ka ng larawan. Next question. Para luhuran mo. Next question. Next question, sunod ang tanong.
Inamin mo, sa premise mo na Mr. Moderator, sa Galatia 3.1, meron talagang larawan sa Grego, periographo. Sa Living Bible ko, dalawang translation, Living New Testament, picture, letra po letra. Ang tuto lang kay Brad Eric na hindi daw inutos. So, ang tanong ko ngayon, Brad Eric, batay dyan sa sagot mo ngayon na hindi inutos. Di ba sabi ni Pablo dito sa Biblia, na lahat ng sinulat niya dito sa Galacia, sa Corinto, sa Roma, sa Hebreo, lahat no? Alam mo yan, hindi? Ano pa? Naputol ka, bro. Hindi ko naputan. Bro Alvin, naputol ka sa huli, bro. Ulitin ko. Okay, ulit. Kasi sabi mo, merong picture o larawan, periographo sa Grego, sa Galatia 3.1. Ang contention mo lang, as a premise mo na Mr. Moderator, na hindi ito inutos. Kaya wala kayong mga larawan. Kami is on your sagot na hindi inutos. Hindi mo ba alam na sabi ni San Pablo, lahat ng mga sulat niya sa Roma, sa Unang Korinto, Kalawang Korinto, Galacia, etc., Filipos, Colosas, Hebreo, Tito, Timoteo, Timoteo, etc., lahat yan utos yan ng ni Kristo. Nautos yan ni Kristo? Lahat ng sulat ni Pablo, utos si Kristo? Yes or no? Okay. Lahat ng sinulat ni Pablo, utos ni Kristo. Utos si Kristo. Hindi mo alam. Kung yung utos, pero hindi naman lahat utos eh. Yeah, magbasahin niyo po yung sulat ni Pablo. Ang daming hindi utos diyan. No, kaya ng larawan, hindi naman inutos na gumawa ng larawan. Walang utos na gano'n. No? Mali lang yung pag-unawa niyo sa konteksto. Walang utos yan. Hindi utos na gumawa ng larawan. Wala silang inutos. Next question. Kahit si Kristo, mga apostol, walang inutos. Next question. Babasa ko lang talata tapos itanong ko sa iyo kasi sabi mo ngayon sa sagot mo, hindi lahat ng siluat ni Pablo mga utos. Ngayon, babasa mo na ako Mr. Berito sa premise tapos itanong ko kay Eric. Sabi sa unang Korinto 14:37, 1 Corinthians 14:37, kung mayroon sa inyong nag-akala na may kakayahan siyang magpahayag ng mensahe ng Diyos, uso sa kanya ang banal. Time. Dapat niyang kilalanin Time na, bro. ng lahat ng mga sinulat ko ay mga utos si Kristo. Time na, bro. Time na. Sagutin ko pa? Hindi, 7 minutes running time yan. Ayan. So, dyan natatapos ang second cross ng ating negative. Shoutout muna kay Emi Alfonso, Romans 1 verse 25 daw. Kay Alex Shakim, sabi niya, wala namang pinag-utos ang Creator na magkaroon ng relihiyon at simbahan. Bakit kayo gumagawa ng mga yan? Sa Diablo lang nag-utos sa inyo na sambahin siya, na uto naman kayo. Shoutout din kay Emi Alfonso, sambahin ang lumalang, di ang nilalang. Sabi naman ni Rimwell Imata, ganon ka rin Eric, may pinili ka rin na gustong sundin. Example, sa larawan, paggawa at pagsamba, sinusunod nyo kahit sa lumang tipan yan. Pero pagdating sa Sabat, ayaw nyo namang sundin. Pili-pili lang pala sinusunod mo. Shoutout din kay Agila Eagle, dapat mayroong resibo na patunay na talaga ang Katoliko ay sumasamba sa Rebulto, Eric. Shoutout din doon kay Letra, for Letra. Ayan, shoutout kay Peter Pendon. At ako tayo sa rebuttal din ng ating negative. Alvin Kitamundok na Catholic. Your time start now, bro. Maraming salamat, Mr. Moderator Badras, at sa ating katunggalingon si Brad Eric. Malumanay naman mo at maganda ang takbo ng dialogue namin. No? Walang malakas sa pinig dito, walang sigawan. So ngayon, dito na tayo sa rebuttal, 10 minutes. Napakaliwanag dito, napisto at na-booking si Brad Eric na una, hindi pala siya masyado kabisado sa Greek text, no? Sa original. Kasi he attempted na doon sa Tagalog ang gagamitin niya para ilihis tayo, no? Iligaw tayo para hindi lalabas. Walang picture si Kristo o larawan ayon dito sa Biblia. Pero binasa ko naman dito sa Living Bible, picture of Jesus Christ dying on the cross. Yung picture, halaw yon mula sa Grego na original binasa niya, periographo, Yesu Kristo Stauromenos.
Choreography, larawan talaga yun, letra po letra. Portrait, larawan, drawing, graphical representation, yun talaga ang sa Greek meaning ay nag-choreographo. Inamin naman ni Brad Eric. So ngayon, Bible at New Testament. Dalawang salin ko sa kanya wala, zero siya. Sa akin, dalawa sa Katoliko. Ngayon, may larawan dyan or picture si Kristo, Galatia 3:1. Tanong, meron ba kayo o wala? Wala. Sumunod ngayon sa choreographo na yung salita mo na walang larawan, wala ka, hindi kayo gumawa, salita mo yun, hindi yung salita ng Diyos. Sa Katoliko, salita ng Diyos, choreographo, inamin mo, picture. Sa Living Translation o mga Protestant translation to, hindi naman to Katoliko. So, hindi to bias na kung the Greek sa Romanos, Galatia 3:1, no? Picture of Jesus Christ. So, kami nakasunod letra po letra. Ngayon na, say by the bell lang si Brad Eric, pero sabi niya, hindi yan utos pa Dalvin. Merong larawan, merong picture si Kristo. Let us agree. No? Parang umayon siya, pero ang objection lang niya na hindi yan daw yan utos. Ngayon ako Brad Eric, itong Hebreo 9:5, presensya ni Yahweh, presensya ng Diyos, gamit sa kerubin, at ginamit sa pagsamba, Hebreo 9, sa baba, 21-23, larawan ng mga bagay na nandoon sa langit. At saka itong choreographer na picture o larawan ni Kristo, letra po letra sa Galatia 3:1, mga utos to lahat ni Kristo. Kaya nga, impliedly, utos. Hindi mo kasi alam, hindi mo kasi alam ang talatan sa Katoliko, mga letra po letra, buong Biblia, alam eh. Ikaw, marami ka palang hindi alam, kaya siguro nagtatag ka ng bagong reliyon. Kung mayroon sa inyo nagkakala na may kakayahan siyang magpahayag ng mensahe ng Diyos o sumakan niya ang banal na espiritu, dapat niyang kilalanin na ang lahat ng mga sinusulat ko sa inyo ay pawang mga utos mismo ng Panginoong Hesukristo. Lahat sinabi, may iba, hindi utos. May iba, utos. Lahat eh. O, babasa tayo ng ibang version. Let us read. Ito naman, ito taglis. Para maliwanag. Unang Korinto, Kapitulo 14, talatang 37. Itong mga talatang to Brad Eric, itong batayan namin, bakit meron kaming larawan? Kasi itong nasulat ni Pablo ukol sa larawan, Hebreo 9:5, 6, 21-23, Galatia 3:1, marami pang talata sa Biblia. Pawang mga utos, so kasama to sa utos ni Kristo kay Pablo. Itong mga sulat niya, kaya nagsabi siya dito ukol sa larawan. Kung may nagsasabing messenger siya ng Diyos, tanggapin niyang utos ng Panginoon ang lahat ng sinusulat ko sa inyo. New Testament Pinoy version. O dalawa na. Nautos talaga ang lahat ng sinulat. Dito naman tayo sa King James English para hindi tayo maligaw at malisa. Protestante din to. Pero ito, Thompson Chain Reference Bible. Unang Korinto, Kapitulo 14, talatang 37. Sundan mo naman ako, Brad Eric, no? Kumatalata ko, tapos pray, reflect, and consider na ito na po letra. Sinusunod namin ito by the letter. Bilang kursi amin ito 14, 37. Dito. If any man think himself to be a prophet, kung ikaw ay tunay ng propeta, o spiritual, let him acknowledge, dapat tanggapin niya, acknowledge niya, that the things that I write to you are all the commandments of the Lord. Utos siya ni Kristo, utos ng Panginoon, King James. Si Brad Eric, zero pa. O ngayon dito, patunay ko dito. Thompson Reference Bible. Thompson Reference Bible. So page 1785. Archaeological Supplement. The traditional and literary evidence as derived from church leaders and writers
starting from AD 95 to AD 326, and the many pictures and inscriptions in Christian tombs which link St. Peter and St. Paul as martyrs have led many archaeologists and specialists to adopt the conclusion that the two great apostles did suffer martyrdom in Rome under Nero. So may mga larawan talaga si Pablo, pati si Pablo, tama yung Galatia 3:1, periographo si Grego. Galatia 3:1, Hebreo 9:5. Kasi mayroong larawan, mga picture at descriptions, mga Christian tombs ni Peter and Paul doon sa Roma. Tutulan mo to, history and archaeology. Ikaw ang tutulan. Living Bible translation ulit. Bro, Yung mga Alvin. sulat pala ni Pablo, tayo. Bro, Yes. napuputol-putol ka bro. Meron kasing hindi naiintindihan konti bro ba? Pwede ba mag-ano ka muna bro? Parang labas ka muna tapos pasok ka ulit. Kasi napuputol-putol ka. Sayang din. Okay. Ayan, so try natin to. Bro Alvin, kung hindi na. Tuloy ka bro. Hello, 3 brothers. minutes and 47 seconds bro ha. Proceed ka bro. Okay, hello. O sige, thank you very much, Pedras. So dito tayo sa Living Bible, Hebrews chapter 9, verse 5. O bakit isusulat to ni Pablo kung hindi naman pala to utos, kasama to sa utos ng Korinto 14:37. Hebrews 9:5 sa Living Bible, napakaliwanag dito. Above the golden chest were statues of angels. Kami hanggang cherubim. Meron kami seraphim, cherubim, angels, archangels, powers, principalities. Nine types of angels ang Katoliko. Hindi niyo siguro alam, may 9 types of angels eh. Yung cherubim, statues of angels, the guard with the ark's golden cover. Dito sa NIV ko na Tagalog, ang sabi dito, presensya ng Diyos, nangahulugan ng presensya ng Diyos. So ano yung presensya ng Diyos, Padre Eric? Espiritu. John 4:23-24. Sambahin niyo ang Diyos sa espiritu at katotohanan. Yung espiritu ba na Yahweh sa cherubim, Hebrews 9:5, hindi ba yung espiritu? Isinambangan ang espiritu doon nga sa larawan. Gamit ang larawan, hindi yung larawan mismo ang Diyos. It only a representation of God. Kaya yung larawan ni Kristo, picture ni Kristo, hindi mismo yung si Kristo, pero picture niya yun. Ginamit yun sa pagsamba. Galatia 3:1, Galatia 6:14-17. Yung si St. Paul, wala akong ibang, basahin na lang natin para maliwanag. No? So, basahin natin para maliwanag. Galatia, anong ginamit ni St. Paul sa pagsamba? Wala bang cross? Wala bang picture ni Kristo sa cross? Meron. Mga sulat ni St. Paul, puro itong mga utos ni Kristo. 6:14. As for me, God forbid that I should boast about anything except the cross of our Lord Jesus Christ. Naliwanag na I glory in no other thing but the cross of Jesus Christ. Kasama yung larawan na picture sa cross of Jesus Christ sa Galatia 3:1. Basahin natin sa Tagalog. Ano to sa Tagalog? Napakaliwanag dito. NIV to ha, Tagalog version. Sa Galatia 6:14. Para dito, maliwanagan tayo dito. Kasi maraming talata to, hindi to ginawa ng mga hindi Katoliko. Letra to letra. Sa amin, letra to ginawa sa Katoliko. Ngunit para sa akin, wala akong ibang ipinagmamalaki. Maliban sa kamatayan ng ating Kristo sa krus. Wala nang halaga para sa akin ang mga bagay sa mundo at wala rin akong halaga para sa ito ang tanda ni Kristo nasa aking katawan. So yung krus, ginawa ang tanda ni Pablo at ng mga apostol sa kanilang katawan, Galatia 6:14-17. Kasi he glorifies Christ through the cross. Yung krus sa Galatia 3:1, based on the Greek periographo, may larawan ni Kristo. So ginamit ito sa pagsamba, hindi mismo sinamba. Ito yung sa Hebreo 9:21. Balik mo ulit tayo dito sa NIV Tagalog version.
Basahin ko. Winisikan din ni Moises ng dugo ang tuldang sambahan, o may tuldang sambahan to ha, at ang lahat ng bagay doon na ginagamit sa pagsamba. Lahat ng bagay ginagamit sa pagsamba. Ibig sabihin, sinamba na yung nandun sa loob ng tuldang sambahan. Di marami na ngayong Diyos-Diyosan si Moises dito. Kaya pa, may mga insenso pa. Ginamit at sa pagsamba. Ibig sabihin, sinamba ba tuldang? Hindi ganyan. Sa 23, kaya kailangan linisin sa pamagitan ng ganitong paraan ng paghandog ang mga bagay sa sambahang ito na larawan lang ng mga bagay na nasa langit. So, may larawan dito sa lupa na larawan lamang ng mga bagay, anong totoo, nandun sa langit. Kaya yung larawan ng santo ba sa langit meron? Time na bro, time na. Dapat may larawan din tayo dito sa lupa. Time na. Okay, so dako tayo sa 7 minutes na pagtatanong ng ating affirmative. Your time start now, bro Eric. Okay. So, ito yung tanong natin. No? Sa Galatians, sa binasa mo sa 3:1, word for word, sinabi ba dyan, gumawa ka ng larawan? Wala. Okay. Hindi word for word na may salitang gumawa ka. Hindi pa ako tapos ba, Derek? Ang sinabi dito sa 3:1, merong periografo, picture o larawan si Kristo, inamin mo. So kung meron, ang tanong ngayon, meron ba kami? Meron kami. Literal na larawan. Kayo wala. So hindi kayo sumusunod sa letra po letra periografo? Next Salita question. ng Diyos sa Biblia. So, kung wala palang utos na gumawa ng larawan, bakit kayo gumagawa at niluluhuran nyo? Sagot. Ang utos hindi sa 3. Ang sa 3, sa Galacia, periografo may larawan. Ang utos nandun sa 1 Corinto 14:37 implied na lahat ng sulat ni Pablo, pati yung sa Hebreo 9:5, 21-23, mga utos yung lahat ni Kristo. So lumalabas, utos din itong Galacia 7. Kayo hindi sumunod Para sa inyo, hindi pala utos ito ni Kristo. Next question. So, sabi mo kanina, hindi utos, ngayon utos na ni Kristo ngayon. So, ano ba talaga? Utos po ba o hindi utos? Sabi ko kanina, utos mura pa sa lumang tipan. Hindi na inutos ulit dito letra por letra yung Exodo 25:18-22 kasi nautos na sa lumang tipan. Ngayon, hinanapan mo ako dito. Implied lang. 1 Corinto 14:37 refers to Galatia 3:1 pareho fular mayroon. Sinunod namin ang utos sa salita ni Kristo dito sa Biblia. Saan pa talaga yung aral ninyo? Utos sa lumang tipan? O yung utos sa Galatia na hindi naman pala utos? Saan po ba talaga kayo? Saan po, para hindi po nalilito yung mga nakikinig? Saan po kayo dun? Nasa kami sa dalawa, Old Testament, utos. Wala kang question dyan, Old Testament, meron naman pala. Sa New Testament, napatunayan ko ngayon, kasi dito tayo nagtaltalan, utos din pala, Galatia 3:1, Hebreo 9:5, 21-23. Lahat ng mga sinulat ko, lahat daw, ay pawang mga utos lahat ni Kristo. Next question. Ikaw pala, hindi lahat utos. Next So, question. utos na. So, yung bang pawang utos ni Kristo na gumawa kayo ng larawan, ginawa po ba nila yon? Yes, ginawa nila. Binasa ko dito. Sabi dito, from 95 to 396 AD, Christ, the apostles of St. Peter and Paul made inscriptions and yung larawan nila at mga picture. Sabi dito sa libro, binasa ko. Di mo ka kanina. Next Ayun ang question. patunay na meron talagang picture. Next question. Nakawala po talaga, di ko makakana. Oo na. Mahina po ba signal niya, bro? Mahina. Oo, at yan talaga, bro Alvin, napuputol ka, bro. Na ano na tayo, nagrelag na tayo, pero wala pa din. So, baka Iyon ko na lang ang camera. i-try mo nga, bro, baka maano siya, mas maganda. Ayan, bro, 3 minutes and 53 seconds. Ayan. Sige.
Okay, so bro, bro Eric, pass. Sige, Brother Eric. Tanong bro. Okay na po. Sige bro. Sige, ito po yung aking katanungan. So mismong sa panahon po nila, no, ang binasa niyo po sa inyong referensya 95 AD, no? 95 AD. So lumabas po siya 95 AD, na yung larawan po niya ni Pablo. Hindi ko kasi gaano maano yung Hindi naman 3 AD. Mga araw 90 to 95 AD din niya. Huwag mo kong sabayan ba, Derek? Makinig ka muna sa sagot. Badas, sumasabay si Eric Badas eh. Maririnig na magsasalita ako, Time stop. sasabay din sa Time stop nagsalita. po na bro. Ganito kasi bro, Alvin, napuputol-putol yung boses mo bro ba? Kung meron kang ano bro, kung pwede kang lumipat ng lugar kahit either two step or any. Tingnan natin kung pwede. Kasi I think malakas Okay na. yung ano mo internet, yung signal lang talaga siguro pawala-wala. Bro Eric, pakiulit nga yung tanong mo bro. Nakapost naman yung time kasi sayang eh. Oh, Sige bro. ayun nga po ano. So, sabi nyo 95 AD, no, gumawa sila ng larawan. Tama po ba? Panahon ni Kristo at mga apostol, 95 AD nag-start hanggang 363. Pagkakin mo, puro katoliko yan na Kristiyano, may larawan at inscriptions, pictures, kayo wala eh. Napalabas dito sa debate, hindi pala kayo ito dito sa Biblia. Wala kayong pictures sa Paul. Next question. Hindi ko maintindihan eh. Hindi na kaya siya na. Okay. So, ginamit mo yung 14:37 ng Korinto na lahat ay utos ni Kristo. Kaya lumabas na yung aral na gumawa ng larawan. Naniniwala ka ba na hindi lahat na sinulat ni Pablo ay utos ni Kristo? Hindi ako naniniwala sa iyo. Ang paniniwalaan ko si Pablo kasi ang sabi ni Pablo, lahat ng sinulat ko ay pawang mga utos ni Kristo. Tutulan mo pa yan letra po letra, 1 Corinthians 14:37. Mas magaling ka pa kay San Pablo. San Pablo ang sundinod ng So, bigyan kita ng talata. Next question na. Lahat ng Sabi sinulat ko ay pawang Kristo. Next question. So, sabi, may bisang ng talata sa unang Korinto, sulat ni Pablo, sa 7:6. Ngunit ito'y sinasabi ko na parang payo, hindi sa utos. Yan. Yan po yung sa unang Korinto, at ito naman, ang sa unang Korinto pa rin, sa sabi dito, sa unang Korinto naman ng 7:25, ngunit tungkol sa mga dalaga ay wala akong utos ng Panginoon. Ngunit ibinibigay ko sa aking pasya na tulad sa nagkamit ng habag ng Panginoon. So ito ba, naniniwala ka ba na isulat ni Pablo to? Sulat po ba ni Pablo to? Yes. Ang ibig ng sarili, hindi utos kong sarili, kundi sa unang Korinto 4:7, yung payo niya, pawang utos yun ni Kristo. Hindi ko maintindihan po. Pakiulit Walang lang. nautos, hindi kasama si Kristo. Time stop po na, time stop. So, Alvin, pakiulit nga yung sagot mo bro, naputol ka saglit bro. I-off ko na lang ang camera para mas malakas. Ang sabi ni Pablo sa unang Korinto 7:12 at 25,
hindi niya utos yung sarili. Pero kay Kristo yun. Unang Korinto 14:7, lahat ng mga payo niya na hindi utos si Pablo, mga utos yun ni Kristo lahat ang nakasulat. Kaya utos yung larawan, Galatia 3:1, Next Hebreo question, 21:23. Next question. So, sabi sa 14:37, iniisip ninyo man na siya isang propeta o ayon sa Espiritu ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo isinusulat ko. No? Sinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. Sinabi po ba diyan na lahat na naisulat niya ay pawang utos ng Panginoon? Lahat po ba sinabi po diyan? Yes, lahat ng sinulat. Hindi mo ba nabasa? Binasa mo, basahin ko ulit. Sige, basa. Lahat po, lahat Lahat, basahin ko. Wag ka muna magsapaw. Kung mayroon siyang magkakala na may kakayahan siyang magpahayag ng mensahe ng Diyos o sa kanyang banal na espiritu, dapat nang kilalanin ng mga sinusulat ko sa inyo'y utos mismo ng Panginoon. Lahat ng sinusulat. Time. May basing ko sa Time. Sulat. Time na. Hindi ba? Okay, time na bro, time na. Okay, so dyan natatapos ang rebuttal stage natin. Dako tayo sa 5-minute na final conclusion. Bro, mauna dito si Alvin Kitamundok, 5 minutes. No objection na ito. Bro Alvin, bilang negatibo, your time start na bro. Hello. Okay, Dash. Proceed. So, dito na tayo sa conclusion natin. Final conclusion na ito na, summary, 5 minutes. So, again, tinutulan ni Brad Eric dito. So, lalabas ngayon talaga, hindi ito sila sa nalampalataya sa Diyos, sa salita ng Diyos eh. Kasi mga lekta, iba ng pakahulugan nila. Napakaliwanag dito, you who claim to have the gift of prophecy or any other special ability from the Holy Spirit, o Living Bible Translation, ng Protestante, hindi Katoliko, should be the first to realize that what am I writing from the Lord Himself? Ano daw ang kanyang sinulat? Ibig sabihin lahat ng sinulat na, kasi ano daw ang kanyang sinulat? Unang Korinto 4:6, huwag kang higit sa mga nasusulat. Hindi ba nasusulat ang Galatia 3:1? Ay pawang mga utos mismo. Grabe naman kung sabihin natin na Pablo, San Pablo, may sinulat ka, hindi utos si Kristo. Naku, sabihin ni Pablo, magaling ka pa sa akin na apostol ako ng Panginoon. Eh sabi ko nga, ang sinulat ko, mga utos yan ni Kristo. Kaya huwag lalampas na susulat. Unang Korinto 4:6. Basa, talata mo to kanina. Mga kapatid, ginamit mo halimbawa ang aking sarili at Apolos upang matutunan ninyong ibig sabihin ng kasabihan. Huwag ninyong higitan ang sinasabi ng kasulatan. So kasulatan ba ito ang Galatia 3:1? Kasulatan. Ang Galatia 3:1, picture, paragrafo, larawan. Nang taltalino kita sa Grego, ayun, lumabas na pala paragrafo, pero hindi mo pala alam talaga ang Grego. Buti nakatsamba ka dyan. Paragrafo, picture, larawan. Pwede utos pala yan, kaya nakasulat yan, Unang Korinto 4:6. Tapos hindi nyo sinunod, Hebreo 9:5-6, Hebreo 9:21, 22, 23. Ang dami nyo yung sinunod dito. Kaya ayan ngayon, napatunayan ngayon na kayo pala hindi sumusunod sa utos ng Diyos. Eh, ano Unang Korinto 7:12-25, ibig sabihin, kasi kung si magbutos, hindi ang salita ng Diyos. Ibig sabihin na Unang Korinto 14:37, lahat ng nasulat nila, utos yan ni Kristo. Gali, mula kay Genesis hanggang sa pahayag, mga utos ni Kristo. Ano na to? Hindi mo na verse 19 to 20. NIV Tagalog ang salita ng Jekus Biblia Protest. Bro Alvin, nawawala ka bro.
Time stop mo na ha. Celebrate. Talang ba to? Sa Pangasinan. Nawawala ka bro, time Yes. stop mo na bro. Tanggalin ko na lang tong headset. Sige. Nawawala ka bro, nawawala ka. So 2 minutes bro, and 5 seconds yan. Try natin yan. Proceed bro. Pahinay kita tayo. Oo, sige Dadas, patuloy tayo. Ito daw kalaalang bato, sabi ng Diyos dito, magiging tanda ito patunay na naroon ng Panginoong makapangyarihan sa lupain ng Egypto. Oh, at ipakilala ng Panginoon ang kanyang sarili sa kanya at sa araw na yun ay kilalanin nila ang Panginoon. Sasambahin nila siya sa pamagitan ng sari-sari mga handog. Kaya makikilala dahil nandoon yung monumento, batong alaala o alaalang bato, monumento. Monumento ba dito sa La Biblia? Oh, basahin natin. Yahweh en medio del país Egipto, y cerca de la frontera se colocara un monumento de piedra a Yahweh, un monumento de Yahweh, de piedra de Yahweh. Monumento daw na bato, alaalang bato, batong alaala para kay Yahweh. At doon sila sasamba dahil makilala ng Panginoon Diyos. Bakit hindi makilala yung monumento ng Diyos? Kaya may picture nga sa Galatia 3:1. Yung mga pinupad namin to, utos sa Old Testament, pinupad namin. Gamitin sa pagsamba, pinupad din sa New Testament. Galatia 3:1, Hebreo 9:5-6, Korinto 4:6. Huwag kang lalampas sa nasusulat. Nasusulat ang picture, photography. Dito na glory 6:14-17. Tapos tutulad mo. Isanulat yan. Lahat ng sinulat ko. Parang mga tawang utos si Kristo ng Korinto 14:37. Tapos pangalian. Korinto 14:37. Unang Korinto 4:6. Ay, wala na yan. Brad Eric, lalabas yan. Kasi yung salita ng Diyos. Kayo palang selective. Old Testament, utos larawan. Hindi nyo ginawa. New Testament na, implied na utos. Hindi nyo pa rin. Okay, so dyan natatapos ang